And welcome to the vlog. I'm just taking a video spontaneously because I would like to share with you all on what I do in a day living independently. So my objective for today is just to finish the trans that we are assigned. And second, I'm gonna go to the grocery store. And third, baka mag-clean ako ng room kasi klase na next week. So stay tuned! Life update lang. I went to Sunny's Optical sa UP Town and pinaprescribe na nila ako na mag-glasses na ako, sabi ng eye doctors. Pumunta ako doon kasi feel ko may something na sa mata ko. Nag-eye strain ako. Sometimes nag-twitch nitong mata ko. Gumaganon na siya. Parang napaisip ako na I should go to the eye doctor. I chose my glasses and this one is Akira White Gold. And I also upgraded this na may screen save. Nakaharap tayo, naka-online classes tayo. So, advice ko lang din sa inyo, please take care of your eyes. Sinabi din sa akin ng doctor na the rule 2020, magbigay ng 20 seconds na tumingin sa malayo muna to rest your eyes. And then, balik na din sa work. So, ayun. 1,999 lang siya, any design sa specs. And upgrade mo lang to screen safe. Naiyak ako mag-vlog. Konti lang i-grocery ko ngayon. Allergic ako sa milk. May favorite na ako na milk na non-dairy. I think this one. Oh, there's a new one. Original. Ito may vanilla. So, I will get this one. I think I'm gonna try this one. The reason why I'm here in the grocery store because meron ako night and regular one. Ganap talaga ako ng
wooden. So, I have to purchase this one also kasi meron na akong ganito. I don't recommend the silicone one kasi parang nasusunog siya dito. I recommend this one. Wooden. Para to sa plants ko. A device para makita mo kung kailangan nila ng water. Less than 200 pesos lang. Nadedetect niya kung kailangan na ng tubig yung plant. I will try it later. Gabi na naman. So, let's try this moisture device. So, moist, tapos dito pH, and then light sa gitna. So, it's dry. Test natin. So, yan, 7. So, i-water ko ulit yung plant ko. It really needs water. So, ayan, tumaas na siya. Dito na siya na area. Moist na siya. So, I think okay na yan. Kasi gabi na din. Yummy. Coffee crumble. Baba muna ako kasi ano na yung labada ko. Yung uniform ko. We're almost done with the transmaking. Before I sleep mamaya, I've decided na I should clean my room kasi bukas mag-aaral na lang ako straight, and then mas maganda if I wake up na malinis yung room. Ang daming kalat ngayon, may klase na next week. I'll let you see on how I clean my room. Pasok mo dito. Ang kalat, diba? So, ayun. I will clean this. Ayan. Clean that too. Dito din ang area. Ilinis ko din. So, yeah. This is the current state of my room. Ito lang talaga room ko, guys. I think I don't need to have a room tour kasi straight lang siya. That's it. That's just my room. Let's start. Ito yung sinasabi ko sa inyo na huwag gumamit ng silicone kasi it likes to be like this. Oh no. Dinilute ko ng water and downy. Yung isang sachet ng downy sa loob dito. And yun yung ipang lalagay ko dito sa floor para mabango and malinis yung floor. Hi! Hi! Welcome to the channel of my baby girl, Tanya! Hello! I miss that girl. Hindi siya pwedeng umuwi dito. Kasi kapag umuwi siya dito sa amin, Wala akong Christmas at New Year. isolation area sa amin dito. So, hindi na ako makakauwi. Hindi siya makabakasyon sa bahay namin, kundi doon sa isolation facility namin. O paano yan? Yan ka na lang, iha. Yeah. O, di marunong na ako mag-Tagalog yan. Char! Hello mga subscribers. Welcome to the channel of my Ikaw na lang akong i-intro. number one fan.
niya sa YouTube channel niya. Hello! Ka-cute ni mo di ay. Hello! Wala akong cockroach dito. Kasi I have this powder. Nilalagay ko lang sa gilid-gilid. And so far, wala na akong mga cockroaches dito sa condo. Never na nangyari yung mga cockroach events. Make sure na walang mga bata na nakakaabot nito kasi it's poisonous. Tapos ko lang maglinis. Rest mo na ako. It's kinda therapeutic na naglinis ako. I know na after this, after the exams, mawawala na naman to, maggugulo na naman to dito. So, ayun nga, di ako makakauwi sa amin because it's complicated and it's not safe. So, I'd rather not risk it. And this will be the first time na hindi ako makakauwi sa amin for a year. Kasi usually umuwi ako 2 to 3 times a year since nag-college ako. It's hard to be alone, but I'm thankful that my mom taught me on the household chores. Grateful naman ako nun, and na-apply ko siya. Thank you, Mom. I miss my family, but ayun, there are times that we have to sacrifice. Hindi ako sanay, but ayun, here we are, a strong, independent woman. A lot is going on even sa online classes. Tapos may typhoon pa, hindi pa natapos yung pandemic. Sobrang naawa ako sa mga nawalan ng bahay. Yung mga daily necessities nila nawala. Tapos may pandemic, magkakahawaan talaga. Mag-rise pa rin yung cases. Kung may kaunting maitutulong pa kayo guys, please don't forget to donate. And ilalagay ko sa description box below yung mga links. Nilagay ko din sa community post ko last week. And please make sure na legit siya. Tinitake advantage tong pandemic na to. And also the typhoon. Grabe talaga. Alam ko namang hindi natin itong makakalimutan itong mga sitwasyon na to. Nag-start pa ng January. May mga napag-iwanan, lalo na sa online classes. And I just hope we should practice empathy and consideration man lang. Kasi hindi biro ang sitwasyon na to. So, ayun nga, for me being resilient may help with our personal growth, but it doesn't mean progress. Lalo na ngayon, because too much resilience is pointless without an initiative to improve the situation. Ayun nga, babawi ako sa next vlogs ko. After the exam, promise guys, babawi talaga ako. I hope you are all okay. I'll see you guys soon in my next video. Laban mga doc. Laban pa rin talaga. Stay safe. Bye!